isa. Ito. Yan. Ito yung isa sa mga papakarbon natin. Tapos itong part na to. Yan. Yan. Ito yung before ha. Titignan natin yung after pag natapos. Yan. Ito pa. Yan. Yung takip ng gas. Yan. Hello, welcome back po sa aking YouTube channel. Yung mga katropa natin dyan, ng mga riders, yung mga katropa nating mahilig mag-setup ng kanilang mga mot-mot. Ayan po guys, bali ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano, kung saan at kung kanino ko pinagawa yung ating carbon fiber. Meron kasi mga ibang part dito sa ating motor na in-upgrade. Hindi naman ganun kadami, part by part lang kasi guys, alam natin napakamahal po ng magpapa-carbon fiber. Ayan, ngayon pa lang sasabihin ko na sa inyo kung magkano yung ginastos ko kasi kahit pa paano friend natin yung nilapitan natin, marunong gumawa. So overall ang gastos ko dito guys ay bali, nung una nag-down ako ng 2,500 tapos another 3,000 nung natapos na. So ang gastos ko is 5,500 para dun sa tatlong flarings. Ayan, papakita ko po sa inyo kung ano yung mga na-upgrade na mga fairing. Ayan po. Perfect. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung proseso ni Boss Tongs. Ayan. Ayan na. Tingnan nyo kung paano niya ginagawa. Mismo yung may-ari tumitira nito. Medyo mahaba-haba ang proseso para maganda ang kakalabasan. Kailangan nyo tiyaga sa pagkakatay guys. Tulad na dami. 3 piraso pero abutin siya ng 1 week. Oh, John Wick. Mga tropa dyan sa Multiland, ayan o. Sana kayo dito. Kaya may time kayo, pasyalan nyo para tignan nyo para mga pwedeng carbon dyan sa mga motor. Ito sa pasto, no? Yan ba? Pasto racer yan. Hindi, sa wave to. Wave ba? Wave. Tumitira rin guys ng pangkotse ha. May mga fenders. Yan. Tingnan natin yung finished product na dito. Fender. Product to, finished product.
sa akin. Ito yung full carbon. Ayan. Ito yung sa ibabaw. Sa mga front naman ng aerox. Ito yung sa tank pad. Tapos ito yung sa palodo. Ayan. Harap. Sige. One eternity later.
Panalo to, itong gawa ni Boss Edwin. Kita nyo naman guys. Carbon fiber original. Yan, ganda. Panalo, panalo talaga. Alright.